NANI?! At matapos ng mahaba-habang habulan. One down. Ang bilis nila eh. Okay, Max. Hey! Batet! Hawak ko na, hawak ko na. Galing! Saan kayo galing? Bilis, bilis! Ikaw Miguel Tayo Hoy! Tingnan mo, inom ka agad yung ginawa. Galing sa kanyang adventure. Sige. Ayan, ganyan. Ito pa, ito pa. Oh, very good kayong dalawa, no? Ito pang isa, itong negra na to. Alam mo talaga na galing sila sa labas, no? The first thing na ginawa. Paano ko ba kayo pagagalitan? Ano? Miguel? Pagod na pagod. Tingnan may dila niya, oh. Mabay. Sige, gala pa more. Tingnan, ngayon ko lang siya nakita ganyan eh. But. Ito rin. So, tingnan mo. Tingnan mo si John, oh. Mild lang. Kasi hindi to tumakas. Tingnan mo yung mga tumakas, oh. Basic. Ang haba. Ito pa, pati itong isang to. Buti nahuli ka agad. Pero tingnan mo yung dila ng mga naglakwat siya, oh. Iba, oh. Iba talaga. Hindi na ngayon ko lang nakita yan. Hindi ka maiinis kahit nakakainis eh. Tingnan mo yung itsura, oh. After 4 months ng ating quarantine, mabibisita na namin ang aming mga pamangkin sa Candon. Pero dadaan muna kami sa Coastal Road sa Santiago dahil maganda ang daanan doon. Pero hindi pa ako marunong mag-drive ng manual motorcycle. So, good luck sa atin. Let's see. Dito ako namatayan, patay. Kaya nga eh. First time sa highway. Kaya mo yan, dear. Ano? Thank you for driving us safely. Woo! Meron silang ginagawang resort. And doon yung Narvacan. And yung mountain, yung Noah. I'm so happy. Ano nila? Pinapalawak nila. Oo, lawak na nga eh. Siyang ano, no? Tugtungan. Ang sarap mag-swimming. Gusto itong aking straw hat. It's good. Yun ang may mga crab nest. Oo. The crab na. Matouch nga ng tubig. Baka madulas. NANI?! Sabi ko lang na madudulas ka eh. Ayun, basag. Oh, basag yung? Ayun o. Oh, Bukol agad, oh. I cannot watch that. Itong phone na to, ito rin yung nasira sa Palawan. Ayun, sira. Bukas pa yun. Ayun, dyan, sa gilid. Masakit yan din, hindi lang ano. 12 o'clock pa lang at ang dami na naming adventures for the day. Casualty, si Tata. Ewan ko. Ano talaga siya? Bukas pa yung phone. Bukas pa? Tumakas na mga aso. Asawang nadapa. Yung short man, di ba pwedeng hubarin? Basta ba yung t-shirt mo? Alam mo kung ba't ako nadapa? Bakit? Dahil bawal pa rin mag-angkas sa motor.
No. Kidding aside, ang Ilocos Sur ay under ng low-risk modified community quarantine. Ibig sabihin, meron kaming 0 case nitong lumipas na mga weeks. And that's good news. However, hindi pa rin kami pwede magkaangkas sa motor. Kaya inaral kong mag-drive ng manual ng TMX. Siguro, dahil sa mga pangyayari na to, masapul nga, kailangan na natin na lagyan ng sidecar yung ating motorsiklo. Oo. Tsaka parang nag-enjoy ako kanina. Tapos imagine ko si Miguel nandyan sa tabi ko. Tapos yung gumagano, haba-haba yung leeg. Nakita ko na siya, basta tatalian lang natin siya siguro, baka tumalon Tapos isa-isa lang. Dapat may schedule sila, MWF si Miguel, ganon. Tapos TTHS, tag-iisa yung iba, no? Pwede, no? Oo. Siguro, baka kailangan na natin bumili ng bagong single na motor, yung ganyan, TMX. Tapos, yung ating Honda Wave, lagyan na natin ng sidecar. Para sa mga kagaya ko na gustong matuto mag-drive ng manual na mga motor kagaya nitong TMX, ang key pala, ang key, sabay mong i-release yung clutch dun sa throttle mo. At eto pa, re-release mo lang siya kapag nararamdaman mong umaandar na. Tapos madali na kapag ka 2, 3, 4, 5 ganun. Etong Santiago, by the way, ay napakalapit lang sa amin. Kung naka-single na motor lang, nandito na tayo within 25 minutes. Ano yung damit mo? Ay, napoy. Anong tirada? Dua man. Magkano? 35 po yung special. Solo natin ang place. So, nandito kami sa Kubo at makapagpahinga at magla-lunch. This lunch, baby. This is how you eat ng dragon fruit kapag nasa labas ka ng bahay. Step 1, bumili ka sa tindahan ng dragon fruit. Step 2, maghanap ka ng gatas. Step 3, kainin mo sa tubo. At yun nga, dumiretso na kami sa Kandon pagkatapos ng meriendas. Hi, Le! Uy, ang hair mo! I miss you! Kalbo din si Daddy. Kalbo din? Gusto kong kalbo eh. Gusto mo rin? Ano? Ang bigat. Ang tangkad na ni Riley, no? Bim, ano yun, Bim? Riley, ba't ganyan ang suot mo? Eh! Ano? Hoy, busy si Sir. Ano lalaro mo? Ano yan? Ay, nag-ML. Wait lang. Uy! Wow, si Chef! Si Chef Clay! Anong gusto? Ha? Halika dito, sabihin mo muna Ibibigay ko sa'yo pagkasabihin mo kung anong gusto. Anong i-watch mo? Anong binawatch mo kanina? Minions. Maganda ba yun? Kwento mo nga anong story nung sa Minions. At pinagsaluhan namin ang pizza na gawa ni Clifford. Yan ang kanilang side business ngayon. Nagbi-bake sila ng mga cookies, tinapay at ngayon pizza. Salamat ng marami sa aking mabait na brother-in-law at sa maganda kong kapatid na si Perna R. Ruiz Bustillo. Nakangiti si Bibi, ma. Nax, may pizza si Toto. At maaga na rin kaming bumiyahe pagkatapos aming kumain sapagkat may curfew pa rin dito sa amin. So we need to be at home by at least 8 p.m. At merong 1 hour para bumiyahe pabalik dahil it has been a long day and it has been nice. We hope you guys are having a good time too. Cheers!